Okay, hello everyone. Ayan, ngayon gagawa tayo ng bulaklak gamit ang cotton swabs, mga clay, iba-ibang kulay. So, murang klase ng clay lang ang gagamitin natin. Non-toxic kasi kung sa mga bata, hindi delikadong gamitin ng mga bata. Gawin natin. Ipo-form natin itong clay into circle. Okay. No need to put some glue kasi kusa naman siyang mag-stick sa paper. Okay. So, depende sa inyo kung gaano kalaki ang gusto nyo. Ayan, hindi siya ganun kalaki at hindi rin naman siya ganun kaliit. So, ito yung cotton swab. Hahatiin natin siya into 2. Ayan. So, gugupitin natin sa dalawa. Napakadali lang gawin at mag-i-enjoy ang mga bata. Hatiin natin sa dalawa ang cotton buds. Kung gusto nyo ng medyo maliit lang, pwede nyo namang bawasan ulit. Ayan. So, kung gusto nyo maliit, pwede ding bawasan. Ganito siya kaliit. And then, ilalagay natin siya sa clay. Ipo-form natin siya into a flower. O, gano'n. Napakadali lang. Gustong-gusto ito ng mga bata ang ganitong klase ng art. Kaya pwede nyo ding gayahin. Ipagawa sa mga estudyante ninyo or sa mga anak ninyo or sa pamangkin or whoever na gusto nyo turuan. Pwede naman dagdagan ang clay kung gusto nyo malaking bulaklak. Pwede namang maliit lang. Kulang pa yan, dadagdagan pa natin. Hindi pa siya ganun pa-form na bulaklak. Mas maganda sana kung ang background ay black paper. So, wala akong available na black paper, so I use my white paper. Pero mas visible siya sa black paper. Mas maganda ang tingnan. Kasi white yung cotton swabs. So, white din ang background. So, hindi siya ganun ka-visible. So, if you want to add more cotton swabs, nasa sa inyo na. Kung gusto nyo mas maraming cotton swabs. Pero pwede namang hindi ganun kadami. Basta nakikita nyo okay na yung kanyang form. Maganda na siya tingnan. I think that's enough.
you don't need to put more cotton swabs. Pero pag meron pa mga space, pwede pa lagyan. Lagyan pa. Okay, ayan. So, we already have a flower. Cotton swabs flower. Hindi siya ganun ka visible kasi white ang background. So, white din ang paper. I think it has to be changed with blue color. Okay, so, ayan. Para mas kita siya, I'm going to use blue. Okay. So, papalitan ko yung background niya. Madali lang naman siya tanggalin kasi wala man siyang blue. Look. Kids really love this kind of craft. Ayan. So, kita yung flower. Na. Okay. And then, after that, put some more. Huh? Okay guys, so ayan na yung ating cotton swabs flower. Napaka dali lang gawin at ito ay gustong-gusto ng mga bata. So kung gusto niyo turuan ang inyong mga anak o ang inyong mga estudyante ng art, ito gawin niyo. Napakaganda, di ba? So, kung gusto nyo pang gumawa ng isa pang bulaklak, gusto nyo naman yellow. O, ito. Yellow na clay. Mura lang tong clay na ganitong klase sa 7-Eleven. Pwede nyo siyang mabili ng 27 baht. 27 baht lang. So, i-form nyo siya into circle shape. Kung gusto nyo din ng malaki, pwede din. Dublihin niyo. Kaya lang, syempre, sample lang naman ang ginagawa ko. So, maliit lang. Para lang maipakita kung paano gawin yung cotton swabs flower. Ayan. So, napaka-simple lang gawin. Napakadali. Gustong-gusto ng mga batang gawin. Pagkagupit. Ayan. Nilagay sa gitna. I-form nyo into flower. So, kailangan maraming cotton swabs. Binugupit ko siya ng hindi ganun kahaba para mas maganda siyang tignan. Lalo na kung ang background ay black, mas matingkad ang kulay, mas lalo siyang maganda. Kaya lang, wala akong available na black colored paper. Pwede din ang light blue. Ayan, ganun lang siya kasimple. Ganun lang kasimple ang paggawa ng cotton swab flower. I-form natin siya into okay. Kayo nang mag-estimate kung ilang cotton swabs na nilalagay. Basta pag nakita nyo okay na yung form ng flower, I think the cotton swab is enough.
So, meron na tayong 2 bulaklak. Pero ito medyo konti pa siya. So, dadagdagan ko pa siya ng cotton swabs. Ayan. Para maganda siya tignan. Ayan. So, meron na tayong 2 flowers. Okay. So, pwede din gamitin ang iba-ibang kulay. Let's see, purple. Just form it into a circle shape. Kung gusto nyo ng medyo malaki, flat nyo lang ng konti. Okay. So, yung isang pack ng cotton buds ng ganito, isang pack na ganito, I think makakagawa kayo ng 5 to 6 flowers. Tapos yung isang pack ng clay, pwede kayong gumawa ng 7 flowers. So, mura lang ito. Mabibili mo lang siya ng 23 baht. Ito naman, 2 cotton swabs, 2 pack. It only costs 27 baht. So, mura. Diba? So, sa murang halaga, mapapasaya nyo na yung mga bata. Gustong-gusto ito gawin ng mga estudyante. Especially yung mga girls. Ayan. So, ang ginawa ko, I cut the cotton swabs into 3 kasi medyo mahaba. Pero kung malaki yung clay, I think, cut the cotton swabs into 2. Pero syempre, kung maliit lang yung ginamit nyo na clay, hindi ganun kadami, I think you have to cut the cotton swabs into 3 para sakto lang siya doon sa ginawa mong circle na clay. Ayan. Ayan. So, napakadali lang. Ganun lang kasimple. You just put it anywhere. Ayan. Actually, itong mga pinutol na ito na maliliit, pwede nyo din siyang gamitin. Kaya lang hindi ko siya ginamit para uniform lang yung type ng flower na ginagawa natin. So, pwede nyo din siyang gamitin. Ito yung mga pinutol na to na mga cotton swabs. Pwede din siyang gamitin, ilalagay sa clay to form a flower. Pwede din siya gamitin. Students love this kind of craft, especially yung mga girls. They love to make flowers. Pero may mga boys ding may hilig sa flower. Pero hindi ganun kadami. Mas marami yung mga babae may hilig sa ganitong craft. So, pwede niyo siyang ituro sa inyong mga students.
Actually, pwede nyo siyang gawing pang display. Medyo i-enhance nyo na lang yung quality ng clay. O kaya pwede nyo namang gawing background yung ibang klase ng paper. So, instead of using a very cheap kind of colored paper, pwede kayong gumamit ng medyo classy-classy na klase ng paper para medyo parang elegant yung dating. Kaya lang kasi, simple lang. Para lang sa aking pagbablog. Just to show you guys how to make this cotton swab flower. Yun lang. Okay. So, ayan. Tapos na. Meron na tayong 3 cotton swabs. So, gagawa tayo ng stem. Okay. Itong maliit na clay. So, we have to roll it. Para to form a stem. Okay, ayan. So, meron na tayong we already have 3 flowers. Okay. So, ayan, napaka dali at napaka simple lang gawin. And then, we're going to make a leaf for each cotton swabs. So, magpo-form tayo ng leaf out of clay. Ayan. Pagkasimple lang gawin. Kung gusto nyo, pwede nyo din lagyan ng glue para hindi malaglag yung mga clay. Pero ako hindi ko siya nilalagyan kasi kusa lang din siya mag-stick sa paper. So, no need to put. For me. Pero kung kayo gusto nyo, pwede nyo din lagyan ng glue. Okay. Okay. So, ayan. Meron na tayong flower. And then, para magmukha siyang 3D. So, lagyan din natin ng style. Okay, so ayan guys, we already have our cotton swab flowers. I hope you like it. Okay, for more videos, para marami kayong matutunang mga iba-ibang ideas ng paggawa ng mga bulaklak or kahit na anong klase ng art and craft. So, ayan guys, please subscribe our channel so that you will have more ideas on how to make some craft and recycled things like that. Okay, thanks everyone. Thank you for watching. Till next time. Bye-bye.